Sa gitna ng banta ng panibagong bagyo, Pangulong Bongbong Marcos inaming may pagkukulang sa pagtugon sa nagdaang bagyong Kristine. Paghahain ng kandidatura sa Bangsamoro Region nagsimula na, pero ang unang parliamentary elections isinusulong na ipagpaliban. At resulta ng nalalapit na US elections inaabangan. Ano nga ba ang epekto nito sa Pilipinas? Sana ay may nagawa pa. Yan ang sagot ni Pangulong Bongbong Marcos nang tanungin kung satisfied siya sa pagresponde sa Bagyong Kristine kung saan 150 ang namatay. Sa isang chance interview, iginiit ni Ginoong Marcos na na-overwhelm ang mga flood control system. Mas madami aniya ang binuhos ng Bagyong Kristine kumpara sa mapaminsalang Bagyong Undoy noong 2009. Bukas naman si Ginoong Marcos kung sakaling imbestigahan ang flood control projects. Pag-aamin ng presidente, kulang ang naging pagtugon sa bagyo. I'll tell you the truth. It's never enough. It's never enough. I wish we could do more. We're doing everything that we can. But, you know, when you lose a life, you lose a life. What can you do about that? It's terrible tragedy. Samantala, ayon sa Pag-asa, nakikita ang mabilis na paglakas ng isa na namang tropical depression na si Marce na inaasahang magiging typhoon bukas ng gabi o Miyerkules ng umaga. Dalawang senaryo ang nakikita ng Pag-asa, posibleng landfall sa Babuyan Islands o kaya sa Cagayan, Isabela area, Huwebes o Biyernes. Dumipensa si dating Senador Sonny Trillanes sa pagsumite ng transcripts ng pagdinig ng Kongreso sa International Criminal Court o ICC. Nilinaw ng dating senador, iba ang proseso ng ICC sa pagtanggap ng mga dokumento para sa investigasyon nito sa madugong war on drugs ng Duterte administration. Noong nakaraang linggo, sinabi ni Trillanes na natanggap na ng ICC ang mga dokumento kaugnay ng mga biktima at ilang dating opisyal ng gobyerno. Hindi po kailangan ng certified true copies na ICC. Prepared sila na ang isang gobyerno ay hindi miyembro nila or hindi cooperative or even hostile. So they should have different ways to validate yung mga dokumento at iba't ibang ebidensya na binibigay sa kanila. Kinwestiyon naman ni Senador Bato de la Rosa kung saan nakuha ni Trillanes ang authority para gawin at ibigay ang dokumento sa ICC. Si de la Rosa ang PNP chief noong ipatupad ang kontrobersyal na giyera kontra droga. I'm not concerned. Binigyan ba siya ng authority ng liderato ng House of Representatives na i-transmit yung kanilang official records sa ICC? Sa November 7, muling iimbestigahan sa Kamara ang extrajudicial killings dahil sa drug war. Umaarangkada na ang paghahain ng Certificate of Candidacy o COC sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Sa gitna yan ng mga panawagang ipagpaliban muli ang kauna-unahang parliamentary elections ng rehiyon. Aminado ang Commission on Elections o COMELEC na matapos magdesisyon ang Korte Suprema na hindi bahagi ng BARMM ang sulu, hindi pa rin malinaw kung anong gagawin sa 7 parliamentary seats na nakalaan sa probinsya. Pero ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, nasa Kongreso o Bangsamoro Parliament ang desisyon na iyan. Aniya, kailangang gawin ng COMELEC ang mandato nito na magsagawa ng eleksyon. Legal issue yon, sapagkat ang organic law ay nagsasabi ng 80, ang election code ay nagsasabi ng 80, ang IRR nagsasabi ng 80. Pero siyempre, dahil sa naging desisyon ng Korte Suprema, tanggal ang 7 ng sulu, so 73 lang. Hanggat walang nagpapahinto sa amin, hanggat wala namang batas na nagsasabing dapat ay ganito o ganyan, itutuloy po namin ang halalan. Inaasahang tatalakayin ng Senado ang issue sa Huwebes matapos maghain si Senate President Cheese Escudero ng panukalang batas na ipagpaliban ang halalan na kasabay sa midterm elections sa May 2025. Pero ayon kay Senador Mig Zubiri na may akda ng Bangsamoro Organic Law, mahihirapan ng magpasa ng bagong batas dahil limitado na ang oras ng Kongreso.
Samantala, nag-ikot ang mga opisyal ng COMELEC, pulis at militar sa BARMM ngayong araw para siguruhing maayos ang filing ng COC sa 15 parliamentary districts ng rehiyon. Higit 2 milyon ang botante sa BARMM. Sa puntong ito, makakausap natin si Lanao del Sur District 1 Representative Zia Adyong. Congressman Adyong, welcome to the program. Thank you very much. Thank you for having me. Magandang hapon po. All right. So as we all know, Senate President Cheese Escudero filed a bill to postpone the BARMM parliamentary elections dahil daw ito sa Supreme Court ruling kaugnay ng Sulu. So do you believe dapat ipagpaliban ang eleksyon dahil sa issue? And kung sakali, kailan sa tingin niyo dapat ito idaos? Well, kailangan magkaroon din ng balance doon sa ruling ng Supreme Court with the same Supreme Court saying that there shouldn't be any delay or any postponement rescheduling of the election. So if you remember, back, I think that was last year, 2 years ago, the Supreme Court came out with a decision really in relation to the barangay election, saying that na-reschedule kasi yung barangay election, but the Supreme Court came out with a decision saying that the postponement or scheduling or even the delay of holding the election from the initial schedule, what has been scheduled, is a violation of the constitutional guarantee to right of suffrage. So it's a question really on how we can balance that proposed bill with the same ruling by the Supreme Court saying that any rescheduling or postponement of the election would be unconstitutional. Pero kung madedelay na naman ang election sa BARMM, ma-extend ba ulit yung interim officials? Ano po yung magiging impact if hindi na naman po ito matuloy? Well, the effect of that would be the continuation of the transition period. Ibig sabihin, yung mga nakaupo po ng mga membro ng parlamento dyan sa Bangsamorong Parliament ay appoint po ng kasalukuyang administrasyon. Ibig sabihin, the President will be appointing members of the interim Parliament of the Bangsamoro region. So ang mag-extend po dyan is yung transition period, Yes. but not necessarily the assumption of those current members of the Parliament right now. Now the President can either reappoint them or can appoint a different set of members of the Parliament. Ang extend po dyan is the transition period, not necessarily the incumbency of the current members of the Parliament. Pero ano po ba, why is this important na papag-usapan at maresolba? Ano ba ang implications nito sa bansa? Well, unang-una, this is the product of a peace settlement. It's a political settlement entered into by the government of the Philippines and the Moro Revolutionary Front, which is the MILF. It's part of the peace agreement that they have entered into na magkakaroon ng new setup dyan sa autonomous regional government from ARM to BARMM. At pangalawa, meron din kalakip dyan po na normalization, yung decommissioning process na sinasabi. So we are just talking about the institution that has been built as a product of the political settlement, which is now the parliamentary in the BARMM. But that's just the one aspect of it. No, we are also talking about and dealing with the government continuously and up to now dealing through the Office of the Presidential Advisor on this process, the issue on the decommissioning process, which involves the very signatory to the CAP, which is the MILF, who is the same group who now heads and leads the transition period in the BARMM government. So it's important that we see that the government, as its commitment to peace process, will finally reach a stage where yung ini-envision natin na peace and development, sustainable development, ay matatamasa at ma-experience at mararamdaman dyan sa autonomous region. So, though it is a regional issue, but it involves the national government. Alright, maraming salamat, Lanao del Sur District 1 Representative Zia Adyong. Dikit ang laban sa US presidential race ni na Vice President Kamala Harris at dating Pangulong Donald Trump. Ang resulta ng halalan sa November 5, inaabangan hindi lamang sa Estados Unidos, kundi sa iba't ibang panig ng mundo, kabilang na ang Pilipinas.
Narito ang report ni Senior Correspondent Tristan Nodalo. Mula ekonomiya, foreign policy, military alliance at immigration, ilan lamang ito sa mga nakasalalay sa magiging resulta ng US elections. Continuity o pagtutuloy sa mga nasimula ni President Joe Biden ang maaaring maging polisiya ni Harris sakaling siya ang manalo. Itong binigyang diin ni dating Philippine Ambassador to the United States o Sec Wisha Jr. sa mga maaaring asahan sa isang Harris presidency. Which I think will be beneficial to the Philippines, no? Why? Because the U.S. has valued the alliance with the Philippines, and they have been helping us not just economically, but even militarily. Posible namang maging hamon ang ikalawang Trump presidency para sa Pilipinas. If Trump were to win, I think it will be detrimental to the Philippines, not only in terms of the economic policies, but even militarily, because, as you know, he has proposed that Japan and South Korea shoulder a bigger percentage of their defense costs, which means that he may also do the same for other countries like the Philippines. Posible rin daw maging malaking issue ang usapin ng immigration sa oras na muling maupo si Trump sa pwesto. Una nang sinabi ng Republican candidate na babaguhin niya ang immigration policy na nakasentro sa undocumented immigrants. Sa isang pahayag, sinabi ni Senate Committee Chairperson on Foreign Relations Amy Marcos na dapat maging handa ang Pilipinas sa anumang magiging resulta ng US elections. Hindi rin daw dapat magulat ang Pilipinas kung ipaprioridad ng US ang national interest nito. I think whether it's Kamala Harris or Donald Trump winning the presidency, the Philippines will continue to push for a strong alliance with the U.S. because the U.S. is our only treaty ally. Kung si Trump ang mananalo, siya ang magiging ikalawang US President na nanalo ng ikalawang termino nang hindi magkasunod. Sa latest campaign speech, muling inakusahan ni Trump ang Democratic Party ng pagtatangkang dayain ang eleksyon. Kung si Harris naman ang mananalo, siya ang kauna-unahang babaeng US President sa halos 250 years na kasaysayan ng Amerika. Sa campaign speeches, sinabi niyang hindi niya hahayaang muling masira ang democratic way of life ng Amerika. Para sa impormasyong napapanahon at balitang on demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus. Sa PBA Governor's Cup, hinirang na best player of the conference si San Miguel Beermen star, the Kraken, Junmar Fajardo. Ito na ang ika-11 Best Player Award sa makinang na karera ni Fajardo na siya ring 8-time at reigning Most Valuable Player ng PBA. Nagtala siya ng 989 statistical points na pinagsamang score mula sa stats, media at player votes. Dinaig ni The Kraken sina Japeth Aguilar at Scotty Thompson ng Barangay Ginebra na may 664 at 465 points. Ginanap ang awarding ceremony sa The Big Dome, Araneta Coliseum, Quezon City, kasunod ng Game 4 ng Best of 7 title series. Tabla na ang Barangay Ginebra at TNT matapos ang panalo ng Gin Kings kagabi sa score na 106-92. Sa Miyerkules, muling maghaharap ang dalawang kupunan sa alas 7:30 ng gabi. Gold is the color of success. Tila yan ang aura ni Miss Universe Philippines Chelsea Manalo sa kanyang bagong photoshoot. Less than 2 weeks bago ang Miss Universe coronation. The Bulacan Beauty Queen is serving looks sa mga bagong larawang ibinahagi niya sa social media kasabay ng pag-abot sa 300,000 followers sa Instagram. Sabi ni Chelsea, feeling the love and support from every one of you. At may pahiwatig pa ng next pasabog pa para sa kanyang fans. Sa November 16, gaganapin ang coronation sa Mexico. November 17 naman yan dito sa atin.
Kinilala ang isang Filipino conglomerate sa Singapore dahil sa malaking ambag nito sa pagpapanatili ng kalikasan. Napasama ang San Miguel Corporation sa 25 organizations sa Asia Pacific na ginawaran ng Steward Leadership Excellence Award para sa proyektong Saribuhay sa Dampalit sa Malolos, Bulacan. Ito ang unang 47-hectare biodiversity offset sa bansa na nagsisilbing pansamantalang tirahan ng migratory birds. Plano ng SMC na palawakin ang Saribuhay sa Dampalit sa mga kalapit probinsya ng Manila Bay Area. At yan ang mga balitang on demand ngayong Lunes, November 4, 2024. Salamat sa panonood ng NewsWatch Now. 51 days na lang, Pasko na. Ako po si Menchu Macapagal at kita-kits bukas.